I can tell by your eyes that you're probably been crying forever. And the stars in the skies don't mean nothing to you, they're a mirror. Okay, magandang hapon sa inyo mga paps. Nandito tayo sa Dikisit, Aurora. Tingnan nyo yung mga paps, oh. Ang ganda ng rock formation na to. Bato siya na napakalaki. Ayan pa yung mga kasama ng mga bato, ang dami. Tingnan ito mga paps, yan, oh. May starfish. May maliliit pa ng mga isda dito. Tingnan nyo, napakalakas ng alon, no? Grabe, ang taas. Ang fit kaya yan. Tinig nyo talaga yung hampas ng alon. Then dito naman sa right side ko, marami pa rin mga bato. Ayun, oh. Mga paps, pasyal kayo rito. Napakaganda rito. Promise. I don't wanna talk about